So what's up mga kachoy, welcome back again to my channel. So today's video mga kachoy, wait lang, hindi ako marinig. So today's video mga kachoy is ang gagawin natin, tarantaduhan. Po, kasama na po natin ulit si Yoni Mata mo si Silly Baring. So today's video mga kachoy at mga kachay is maghahanap tayo ng mga bata. Tas may i-challenge tayo sa kanila. Tas sa dapat maka 3 points muna sila niyan. Tas may ibibigay ako ng premyo sa kanila. Yun yung gagawin natin. So ano nang inaantay natin yun? Tara, let's 15 minutes later. So ayun mga kasi, lalo kami dito sa mga bata. Medyo niya ba sa medyo mababa ko alam. So ito na po kami mga kachoy. Andito na po kami sa may madaming mga bata. Yan po sila. Yan po. So mga babies, alisa mo dire. Alisa. So, hari. Ay dire. So, nako ipakuha ninyo. Nako ipahimong challenge ninyo. Then kayo siya na challenge, dapat maka 3 points mo. O kung kinsay unang maka 3 points is nako premium ihatag. Ha? Dili before wali pong candy. So kani siya na challenge is katungkan. Katimaan man dali mo tungkol sa tong so namoy kuan sa tong patuyokon sa mo. Patuyokon kapulo dayon namoy bunalan na isa ka utang. Kay ug maigong wana 1 point na siya, 1 point. Pero og dili walay point. So muna to himon kung maka 3 points mo, dagaan mo na ko kwarta. So sa game ta sa challenge. Game sa mga bata, game. Saman, sige, game. Oh, yan, game tayo. So ayun nga po mga kachoy, games na sa challenge natin. And 3, 2, 1, go! A few moments later. Tara, ito po yung gagamitin namin napamalo dun sa sa lata. Ano po yung lata? Yan po, sa nakikita nyo po, ano po yung lata. Yan po yung papaluin nila. Kung sino po makapalo nyan ay may 1 point. Hanggang 3 points po ito mga kachoy. So, let's do this challenge mga bata. Game! So sige, game. A few moments later. So here we go mga kachoy. Ito nga po yung nila. Yung papaluin nila na lata. Kung sino po makaunang maka 3 points makatama nito is bibigyan ko po ng premyo. So let's do this mga kachoy. So, dapat may go ninyo ni ha. is 15 na, 15 ka ikot na po. Oy, 15 ka ikot. Bana, 15 na katuyok ha. 15 katuyok. 15 katuyok ha. Sige.
Oh, 10 na kaniya. So, second round, para sa ikaduha nga point is 15 na. 15 na kamukha. So, next game mga ka-Joy is 15 ka ikot po. Wala tayong point. Wala tayong point. Kaya bato mo na ego. Bato na ego. So wala yung point to. Wala yung point. Wala yung point to ha. Wala yung point. Kaya maturo mo na ego. Ano yung balik? May tatlo nakaka 2 points. May tatlo nakaka 2 points na po. Si Ocean, si Jed, tsaka si ha? Lawrence. So Lawrence. Apat na po nakaka 2 points. So, last na level natin is 20 kaikot na po. 20 kaikot na po mga ka-Joy. Last level na po ito. Kung sino pong makaka 3 points is siya po yung mananalo. Then, ready na mo? Ready na? Oh, 20 na. Ready? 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 Sige. Bato niya imo. Wala tayong points. So, hindi pa ka-out. Hindi pa ka makabawa ipatumbas na tanan. Hindi pa ka makabawa ipatumbas na tanan. So, okay, kulang po. Gago! Na, akin na to. May nag-surrender isa kasi di na daw po niya kaya. Kasi nga 20 daw po, di niya po kaya yung kasi masusuka na daw po siya. So ayun, pilin na bilin. Last. Dua, if matumba mo, balik. It was at this moment that he knew. He fucked up.
yung nakapula po mga kachoy. Yan po yung last, yung nakapula. If makapalo po siya dito na hindi natutumba is mag-final final round. Final round sila para sa pang 3 points po. So, last is yung nakapula. Ano sa pangalan? Adrian, last Adrian. So, game. So, ito na po yung nanalo sa ating challenge edition mga kachoy. Duo. So, sa may kuan, anong feelings anang ipatuyok ka ka? Sa man? Sa na feel nimo, sa gibati nimo. Sa man? Dali po. So, ayun na po mga kachoy. Nahilo na po siya dahil sa pinaikot-ikot lang po siya. So, ito yan. Dahil naka 3 points ka, bibigyan kita ng ng pera. Ready na ka? Ready na ka? So game. Buang. So, Adrian, meron kang 50 pesos! So, pesos po si Adrian. So, ayun na nga po mga kachoy, naka 50 pesos po si Adrian kasi siya po nanalo ng 3 points sa challenge na ito. So, ayun na nga po mga kachoy. So, usa may isulti nimo. Usa may isulti nimo nila sa magalantoan eh. Salamat. Oh, salamat daw po mga kachoy. Yay! Nanalo sila. Si Lawrence po yung nanalo sa ating challenge na paikutin natin challenge. So, sa mga hindi po nanalo, Saman. Sa may feelings anang gipatuyok-tuyok ra pero wala ka daog. Ra. Okay ra. Okay ra. Share naman sa nanalo. Sa may yung maingon sa aning daog. Ay dire. Kaya sa aning daog. Lingkod. Sa may masulti ninyo sa ni daog si Lawrence. Sa man nga kuan dili kay madalag kuan gyud dili kay madali si Lawrence. Ha? Nga bata sa man. So ayun na nga po mga kachoy, nadalo po si Lawrence sa ating paikutin natin challenge edition. So gayahin ako mga bata. Sunda ko ha. Sige, 1, 2, 3, go. 1, 2, 3, bang! Bang! Okay, usap ka. 1, 2, 3, go! 1, 2, 3, go! Sayang nga po mga kachoy. Thank you po very much sa panonood po. See you next time sa aming vlog edition with Yuri Bata with Chili Baring. So bye-bye!